Tita Criselda. Hello po. Hi. Tita, pakilala ko lang po sa inyo si Elon, my fiancé. Hello po. Kakasal na kayo. Congratulations in advance. Thank you po. Ikaw yung kapatid ni Vlad, hindi ba? Opo, Miss Viscara. Sinabi rin sa akin ni Beth ang business proposal niyo kay Kuya. Oo nga. Sana tanggapin niya. Opo kayo. Anong maipapaglingkod ko sa iyo, Beth? Tita, pasensya na talaga sa istorbo, ha? Pero di ba ho meron kayong asawa at anak na namatay? Kailangan ako ng pamilya ko! Kami ni Miranda ang pamilya mo! Hindi ako papayag! Iselda! Iselda! Miranda? Miranda? Okay lang po. Sana hingin ko yung mga pangalan nila. Gumagawa kasi kami ni ate ng records ng mga taong nakilala nila mama at papa. Alam niya na ngayon lang kasi kami nagkasama ni ate. Gusto sana namin mag-reconnect ng mga alaala namin kay mama at papa. Beth, alam mo namang masakit sa akin na alalahanin pa ang mga nakaraan. Kung kinakailangan nyo ng pangalan, nasa pangalan naman ng kumpanya ko ang pangalan ng anak ko. Chris Mira. Kayo po yung Criselda? Oo. Siyang Mira. Miranda. Miranda ang pangalan ng anak ko. Anim na taon siya nung pinatay siya. Pinatay mo siya? Sino hong gumawa sa kanya nun? Nakakulong na ba yung gumawa sa kanya nun? Yan nga ang masakit sa akin. Ang dami-dami kong pera, pero hindi ko mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng anak ko. Pero huwag ka mag-alala, Beth. Malapit nang dumating ang araw na yon. Isa to sa lugar na Escondo, na may pangalan na San Vicente Street. Ito nga yung punong mangga sinasabi sa akin ni Ma'am Shee. At least yun, alam na natin kung sino talaga si Bossing. Kaya kailangan natin mas mag-ingat, Amy. Tama ka. At least ngayon may mukha na yung kalaban natin. Boss. Yes, po. Pwede ko ba magtanong? Ano ko yun? Boss, isa lang ba ang San Vicente Street dito sa Escondo? Oo nga, sir. Taling San Vicente. Bakit? May kamag-anak po kasi kaming hinahanap. Sino? Baka kilala ko. Baka alam ko yung bahay. Turo ko sa inyo. Sige, o, kami na lang. Alam naman na din ho namin eh. Magtatanong na lang ho kami. Yeah, okay. Alam mo ikaw, Hillary, bakit pag nandiyan si Bossing, ang hilig mong magpakitang gilas? Ako? Nagsasabi lang ako ng opinion. Bakit ang gilas agad? Grabe naman maka-judge, oh. Hoy,
Hindi ako nakikipagluguan sa'yo, ha? Alam mo, kunin na lang natin si Baby para tapos na yung problema mo kay Bossing. Para makamugod na tayo sa mga operasyon na to. Ikaw rin. Baka mamaya, yung mga hindi na dapat malamay, masaktan pa. Anong nangyayari? Tsaka si Mamshi. Wala. Teka, ba't nandito ka pa? Di ba may check-up ka sa doktor? Malamang, hinintay kita. Eh, ang tagal mo. Hindi ako makakasama sa'yo. May importante kong delivery ngayon. So, ibig sabihin, hila rin sasama sa akin. Hindi! Meron na akong lakad, no? Maghihintay lang ako doon. Yoko nga. Emong! Yes? Sama mo si Mamshi sa doktor. Mamshi, huwag kayong mag-alala. Safe po kayo sa akin. Parang hindi naman halata. Tsaka kaano-ano nga pala kita para tawagin mo akong Mamshi. Wala niyo po. Kung pasabugin ko yung mukha mo. Mamshi, alika na po. Sa akin na po kayo. Among! Huwag mawawala mga mata mo. Ay, Osang, ha? Yes, Chief. Hindi na. Hindi ka baka makita tayo. Baka makita tayo doon. Hello, Bong. Alam na namin kung saan yung hideout nila ba daw. Dito sa Valley Gargola, San Vicente Street. Pumunta kayo dito. Sige. Ano, pupunta na daw ba? Para iligtas sa atin si Mamshi. Tara. Sa pinakamalapit na gas station, nag-jingle ako. Ma'am, siya hindi ba kayang pigilan? Malapit na tayo sa ospital, oh. Nakakaloka ka naman. Gumaling na nga yung kidney ko, pasasabugin mo naman yung pagtog ko. Para namang hindi ko kayo kilala. Idaan mo na, nakakaloka ka. Sige, sige. Chief, sa malapit na gasolinahan, ha, ito mo. Baby! Abulin niyo!